kaluguran pagkabantaan ng kasalbantayan, dawalan po rin na sa mga kayo, ayatin kayang tingsong. At sa aming tingsong yung manatili habang-haba ng diye. Huli nga ang sasabi ng bayang kasal, hinggalan ng tingsong, purihin ang Panginoon. Kaya rin yung banwa, yung ipamabugla, hindi sa uning babae, Panginoon maawa. At kaya rin ang pulong banwa, kung nasinawa niya, ingmento at mento, kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo. They wish death rather than life. Sana'y pangako ng kasal, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Di po kakasal, atin lang bridal march. At minsan natin kinasal, request na yung kantang through the years. Through the years, through thick and thin, may napili na panguring atwa. At sana ako parela, manatili kayo, ikayong atwa, hanggang kamatayan. Uling pangako ng kasal ay 3 months, ay 3 years. It is until death do us part. At yung nakaraan na rin yung asawa, ay mamanibat ng Paskul Mayor, ang ganang altar, medong yung nakaraan, hanggang kamatayan. At sana yung Pilsong na rin aliwa, kaluban ng Katarina at Daniel, walang hanggan. Sa kabila ng maraming pagsubok na darating sa buhay ng mag-asawa, sana they can still pronounce their marriage vows after 50 years or 60 years. Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, in sickness and health, for richer or for poorer, for better or for worse, until death do us part. Baloy po ito parang mas masanding at malagping sa kaporito, yakin in the song of Ruth. Hirut mening manuyang ng Noemi, at niyang medelagan ng Noemi. Dininanin dahil Orpha ang boy Ruth to go back to their lands and to worship their former gods. Nanakarela na yung pinto ng anak ko, magbalik na kayo ng Bodhi, at sambal nyo rin Diyos at pakirayan nyo rin pamilya niyo. Your balik-balikan ng pamilya at labot at pinibatan. Dapat ito, may napili ang piniki kang Noemi at nanakaya. Wherever you go, I shall go. Nung mukha rin kamunta ka rin pumunta, ngayon mayroon ka rin may asawa, in lalaki at sulat Pilipinas, in babae pa kayo, Rodya, delikado ka. Wherever you live, social I live. Nung mukha rin ka manukunanan, ka rin po naman manukunanan, gawa ka ng pugat yung tugod ka. Nung mukha rin din anak, hatakman ka yung paraiso. Nindyaran ang pamikalugot at pamisang meto. Your people will be my people. Then imakumako niya naman, itatang-tatang niya naman. Then kapatid ko na lang naman, kapamilya na naman, huling-leging kapuso ka lang. Kasan din po ng exception mo, tuturin mo na naman pamilya. Your people will be my people, and your God will be my God too. In Diyos mo yung kaunan ko. Ang iglesia ko, kapan ko na yung pang-iglesia ko, normal sulakwan ko na ita, then ako mag-born again. In Diyos mo yung Diyos ko. Pati ikaw, pakyado mo yung pangakasal ko niya. Sana yung mananggalang ka rin ay sabi yung pag-iba ng religion. At kailangan may kasundulan, kinasal ng Katoliko, pabilihan doon ang ng Katoliko. My dear brothers and sisters, in mong kalabang pamamasa, surprisingly, it is about marriage. At inikalagang ng gospel reading tungkol ng Eucharistia and how can we connect marriage and the Eucharist. Bakit din dyan tayo mo yung mga dapat na connection ng biyata na asawa at Eucharistia.
Pigunaman kalangin, nung na mga duwaning biyeta na sawa, at apaklasan tama, inanaman na inagwan na kailangan ng gito, King Eucharistia. Mary is a decision, a turning point in the life of a man or a woman. Ipahayin ba? It is a decision, a turning point in our faith, when we choose God, we choose to worship Him, we choose life, we choose love. Whenever we choose love, we choose God. Kung napipilitan ka ng gagawang mayang sisimba, tatalikdan ng kasalanan, then we choose God. Ngayon pamalimba mo yung desisyon at dapat tamang gawan every Sunday, every day. Desisyon dapat ginagawa ng bisyo o lamang lakad tamang kiyako. Desisyon. At maraming biyata na sama yung maging tapat kayo din metong at metong ang gaging kamatayan. Sa salunmantalang hindi na nasawa may nagpiling tapat, sumangit din ka nakapagsubukan at dinas ang aking biyata. They still hold on together. Lugod na may lugod, bunga ng kapagsubukan. O yung mas manyaman na lugod. Yung love is so strong. It could be dangerous. It could be on the infatuation of physical attraction. Makamulit ka na kalugod. Pero ito niya lugod. Kung may napili kayong tapat after 25 years, 30 years, 40 years, and Diamond Jubilee. O yung ginagawa na ng kapapatan. At sana yung nakatapan ko na may great talaga kinakaang lugod. Padalisayan ka, pag-ibig na nahino sa pagsulong ng panahon. Pag-ibig na lalo naging dalisay, kingunin kapag suluhan. Maging tapat ka rin metong at metong. Halina nila tutay may katalasama makatsiboy ka pa. At sobrang nikasawa mga meron ang tagdungan ka rin ayaw lang natin delikado ka, manira ang pamilya. Liban mo yan. That is your martyr. To remain faithful to your husband. At yan pagkahalala natin, manang kasya kaming hotel. Yung masama dito, masilap ka. Pero ikay manang mo, bilang patulo ng lugod mo king asawa mo, manatili kang tapat. Nga sana po nang igbalik ng vertebrate by ng asawa mo, ay may bumubilang. All the best. Bakit ang magbalik ang pasilan? Uli po naman ang muli ang heaven. Sa piling mo, uli mayat ang asawa. Piglurume, alam natin, alam bumangera. Alam sumbat mo netula, pisago. Apat sabihan mo dyan magwala panahon. Sana pagsabihan pa, yung panganyimba. To be one with the Lord in Holy Communion. Maging tapat na mo sa akin, pagkakatoliko tao. Katoliko kang may binyan, katoliko kang man. At nung itahan mo may kaya, at ikang kapatid ay katoliko. Sabihin mo kaya katoliko itatang pamisake. Nung kukontra kayo, bahala kayo. Nung ikobisang simbang ibisa ng lipig, kita kayo puno. Pero tatang deserve sa Catholic burial, pamisake. At nga pagkukontra kayo, born again kayo. Ikaw yung bahala kayo. Kaya tatangin naman kayo para niliwala ng religion. Katapan ka. At walang hindi kalasawa yung pamagtiwala ating Diyos. Pamagtiwala ating metong at metong. Pamagtiwala ating daralanan ng bukas. Then may asawa they have a great deal of faith in God and with one another. Bakit? Kaya tama ba ang daralanan ng bukas? But you have God with you and you have each other. Na kung nakarasal tayo, babayan mong lalaki, mitarnalan lang gamat. Let's boldly magsalit pwersa tayo. Pagtiwala kayo kay Diyos, king-gamat mo. Pagtiwala ka naman Diyos, king-gamat mo. Yan ang upago rin. Misaw ka kamitarnalan ka na gamat, bang misadsad ka na. Huling ito ba
And yet we believe. To get married is to believe, to become a priest is to believe. Pero paano naman ako talaga assignment of Turuki? But I've got to believe God is with me. Kaya paano naman ako talaga bukas? But you've got to believe and in believing. Tatanggalin milyones na rin dapat yun. Misawag kayo. And nakaipabuhay nga pong Ginoo. You have the blessings of good wealth in your hands. Kaya tangaras sa rin ka. You have the assurance of millions and billions in your hands. Will be blessed na nga pong Ginoo patigalo to you. Discourage na nyo. Inkabiyanan nyo. Mipada kayo. Because you are blessed by God. At mga nibiyang asawa ni Daw, may biyang ng asawa mo. Kaya nga anak mo, kaya pamilya. Nung maging may mga bagay, apakamana ng may mga talasawa, dapat yung asawa mo. Yang kayanganan mo, dengaran mo yung kayanganan mo, at tuga at sikalan ng biyang. Idawal mo yung biyang mo, so that your love becomes life offering. In pagtuting love, at sugat ang patidaw sarili, kinasawa mo at kayanganan mo. Nabindekara sa regalo niyo kung pinggan ng pangkutsara. Uli ka mo na isawa ay ikanin manos pinggan. Regalo niyo ng kalder, uli ilangan ng lupo. Sandok ang tuwang pamali. Washing machine, medyo manyang bagaya. O kaya naman tayo ng bomba. Uli ikanan mamili. Ikanan mapuya. Patsyan niyo yan ang mapuya na aking pamagpadirin niya ng anak mo. That is your martyrdom. Huwag may panidaw ng sarili para may pamilya. My dear brothers and sisters, ilan ang deting adwanan ng Eucharistia? Katapatan. Katapatan ka rin ibang namang organization. Katapatan ka rin yung namang choir, KBS at Miyan na Liwaka. Be faithful. Halika may harap pag-meeting. Improve your craft. Nung comment ka, improve yourself. Adwan ay katapatan mo, yung pangangimba. Adwan ay gino'y katapatan mo, yung pangakatoliko mo. Pasalamat ka mo yung majority minanin, maging tapat ka mo lang sana. King minanin. Adwan ay manala Eucharistia, kasalpatayanan mo. We believe in the Word of God. We believe in Jesus in Holy Communion. We say Amen. Uli katama ng daya ng Kristo. Putang mo si Graya ay anak ang ponti namin. They become the body and blood of Christ. Amen. Maniwala ko ay yung tatanggapan uli katama ng Kristo. Ang daya ng Kristo. Ang ama ng Diyos at pagkabyan ng kaladwa ko. At adwan ng banal na Eucharistia. Ang pamidaw ng sarili taong din. Para hingin at kanyang Santa Iglesia. Bali po rin miyaya ng Apostoles. Punanggawan mo rin larawan na rin Apostoles. At magbagi ang ating pamamarela. Ang banal na Biblia at ang instrumento ng kanilang pamamarela. Ipita rin ako din yung krus. Yung dress ay sa krus. Isang tutumas, pepede din tandos. Isang Jude Malupado din. Isang Simone Gari din. Isang Bartolome Belatang din. In the name of love. O yung pagtutunin doon, it's not simply saying kaluguran ka, I love you. It is saying, I offer my life to you. So that love offering, may patutuhanan niya, kapag hinatangan ng life offering. Talaga.